Let's see, akit tayo. Okay guys, akit. Wow. Let's go. Ramon Isabela po ito, mama. Yeah. Ramon Isabela. Yeah. Nag-vlog ka na rin, Mang. At may balak pa ata puntahan ng ating yung aming manager yung nandun sa yan. Yan. Manager. Huwag ka na maglibre ha. Maglilibre ka pa ng kape sa hilltop na masarap na kapihan. Huwag ka na maglibre. Naka-record to. Hindi ka makatanggi. Ilang coffee. Yun guys, good news! So guys, panoorin yung video hanggang mamaya kasi panoorin nyo kung gano'n ba talaga kaganda yung sinasabi nilang hilltop coffee, overlooking coffee shop dito. Sumisikat dito sa Isabela, di ba Sally? Let's G and magkape sa hilltop overlooking view. Let's go! Oras na para tayo magkaping barako. May kaping barako pala dito sa norte guys. Kaping barako to. Oh, sagada nga. Ito, Sagada Coffee yan. Oh. Yan. So lalagyan lang ng tubig to. Parang instant kaping barako. Mami Liv G preparing coffee by DNL Vlogs. DNL Vlogs. Batil patong Ilocano Pansit na special. Yun po sa special na tao din yan, special. Oh, ha? Ito yung pansit na style lang Ilocano na kilala sa Pilipinas na masarap talaga. Batil patong. So yun pala, may sabaw pala dapat. So ito Ilocano to pero hindi niya naman batil patong kung paano ba talaga. Wow, so satisfying. Sinabawan na ang batil patong. Ang Ilocana na hindi niya alam kung ano ang batil patong. Uy. Nalagay na rin yung sabaw, tikman natin kung masarap ba talaga. Kasi first time po makatikim ng batil patong. Ang tagal ko na may asawang Ilocana, ngayon lang makatikim ng batil patong. Tara, tikman natin. So, i-mix pa dapat yung itlog with egg, with crunchy toppings. Yup.